Hello everyone! Ngayong araw gagawa tayo ng pininyahang manok. Una, sa mainit na pan, maglagay tayo ng mantika at igisa ang sibuyas. Budburan na rin natin ng paminta. Igisa din ang kamatis at bawang. Medium heat lang ang apoy natin. After mga 5 minutes ng pagigisa, ilagay na natin ang manok. Pwede nyo rin i-separate muna ang ginisang sibuyas, kamatis at bawang at prituhin ang manok. Itong gawa ko, sinama ko yung manok sa pag-isa. Depende sa inyo. Halo-halo lang hanggang maging light brown yung manok o half cook. Tapos, add natin ang apple juice from the can. Takpan at iwan natin ng 10 minuto. Tapos ng 10 minuto, ilagay na natin ang carrots, bell pepper, pineapple chunk, at patis. Tapos iwan ulit natin ng mga 5 minuto ulit. Kung gusto nyo pala na medyo malutong yung bell pepper, pwede nyo siya ilagay sa huli, 3 minuto bago patayin ang kalan o isabay sa gata. Tapos ng 5 minuto, ilagay na natin ang gata at asin, haluin at iwan natin ng 5 minuto ulit. Sa mahinang apoy na. Tapos ng 5 minuto, tapos na. Ready na to serve. That's all for now. Thank you for watching. See you next time. Bye!